ang kapal sa lahat ng presidente. Ikaw ang pinakademonyo. Ito ang Wow Trending. Isang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo C. Kibuloy, galit na nag-live sa kanyang Facebook page, hindi napigilan ang kanyang sarili at sinabihan si Presidente Bongbong Marcos na pinakademonyo sa lahat ng naging presidente sa Pilipinas, lalo na si Senador Riza Hontiveros na kumuha pa daw at nagbayad ng mga testigo para idiin si Pastor Apollo C. Kibuloy. Kung mapapansin ninyo, mga kaibigan, umalma sa isa sa kanyang mga programa si Ted Filon dahil sa isiniwalat na budget sa Vicom, na kung hindi dahil sa PI ay wala tayong kaalam-alam na hindi lang pala ang 26.7 billion ang isiningit sa Vicom, meron pa palang sa DPWH sa 2024 na budget. Naku po, ito ay bilyones din. Tama na, sobra na. Ito ang naging komento ni Ted Filon sa kanyang natuklasan. Hindi kaya itong issue ngayon kay Pastor Apollo C. Kibuloy ay palusot lang para mawala ang issue ng PI, AKAP, ayuda para sa kapos ang kita program, na may isiningit na budget na 26.7 billion at itong bilyones din na budget na isiningit sa DPWH, tanging si Ted Filon lang ang nagsiwalat nito sa mainstream media. Kung ito kasi ang tatalakayin ng media, ay lalong masisira ang pangalan ng mga Marcos na binansagan noon na kawatan dahil nag-deny si Senador Aimee Marcos na hindi niya alam kung bakit may aga, pero ang nakapagtataka ay bakit may pirma siya. At itong pinsan ni Presidente Bongbong Marcos na pasimuno ng PI, huwag na tayong magbulag-bulagan pa, mga kababayan. Bistado na, wala na silang lusot sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Napakinggan ko uli ang mensahe ni Pastor. Statement ni Pastor, hindi lang para sa lahat ng mga Kingdom citizen, kundi para sa sambayanang Pilipino. Ang sakit, pakinggan, bilang isang Pilipino at bilang isang Kingdom citizen. Traitor ka, Marcos. Oo, wala na kaming galang sa'yo. Wala kang galang sa rights ng mga Pilipino, wala kang galang kay Pastor, wala rin kang karapatang galangin namin. Kung meron mang pinaka masamang tao na nandito ngayon sa Pilipinas, ikaw yon. Wala kong pakialam kahit ano pang gawin mo sa page na to. Sawang-sawa na kami, ang dami ng mga nangyayari dito sa Pilipinas. Pero nananahimik ang mga Pilipino. Humihintay, naghihintay kami ng tamang panahon. And I think this is the right time. Pagkatapos yung gipitin ng gustong SMNI, sasabihin nyo dumaan sa due process, ngayon gigipitin nyo yung pastor namin kung ano-ano mga false witnesses na mga yawang mga witnesses nandyan sa inyo sa Senado, lalo na itong hontivirus na to na pinakikinggan ang walang kwentang mga witnesses na dala-dala niya, pareho niyang walang kredibilidad. Gusto nimo idaan sa due process? Ni hindi nyo nga dinaan sa due process kami? Ang SMNI, ang Kingdom of Jesus Christ, si pastor, niya gusto nyo idaan sa due process ang lahat ng mga accusations sa inyo ngayon? Ang kapal sa lahat ng presidente. Ikaw ang pinakademonyo. Sorry ah, wala na talaga kaming respeto sa iyo. Napaka-inosente ni Pastor. Kasalanan niya ba nagkaroon siya ng best friend na isang napakagaling na presidente? Bakit? Nainggit ka kasi hindi mo kayang gawin kung ano ang ginawa ni Duterte. Hindi nyo kayang pantayan. Natatakot kayo si Sarah, kay Sarah? Bakit? Kasi kayang gawin ni Sarah kung anong nagawa ng tatay niya. Baka pwedeng sobra pa. Kaya ngayon, anong mga pinagagawa nyo? People's Initiative? Dahil ano? Dahil gahaman kayo sa kapangyarihan, gusto nyo magstay dyan sa power. Pwes, hinding-hindi mangyayari yan. Lalo na sa ginagawa nyo ngayon kay Pastor. Tapos gagawa nyo pa ngayon, nakipag-connivance pa mo kayo dito sa mga Amerikano? Para ano? Kasi hindi nila magawang malitis doon sa Amerika dahil wala silang makitang matibay na ebidensya.
Kaya ngayon, nakipag-connivance kayo sa inyo? Anong papakita nyo? Iyang mga witnesses ninyo na isang witness nga dyan, nilitis na dito, gidinay manggani dahil wala siyang klarong ebidensya. Dahil isa siyang bayaran at dahil isa siyang fake. Tapos inanaan nyo si Pastor? Napaka-inosente ni Pastor. Wala siyang ibang gusto. Kundi ang kabutihan ng tao. Pero dinanyan niyo siya. Kaya kaming dito sa kingdom. Pastor, sabihin mo lang. Saan, kailan? Tatayo at handa naming ibalay ang buhay namin para mawala lang yung administrasyon na yan. Mga kapwa ako Pilipino, tama na. Tama na ang kadimonyohan ng administrasyon na to. Kung nagawa nila yan kay Pastor, na ma-impluensya, makapangyarihan, kaya nilang gawin yan sa mas ordinaryo pang tao. Magtulong-tulong tayo, mga kapwa Pilipino. Nananawagan ako sa inyong lahat. Magkaisa tayo. Kami dito sa Kingdom Nation, we will protect Pastor no matter what. But we as Filipinos, let us protect our rights. Let us protect our Constitution. Yun lang po masasabi ko sa ngayon. Kapit-bisig tayo, kapwa ko Pilipino, para sa magandang bukas ng bansang Pilipinas natin. Para sa Pilipinas nating mahal. Magandang araw po sa lahat ng nakakapanood ng video na ito. Ako nga po pala si Sister Vanessa Reyes ng The Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. And I've been here in the Kingdom Ministry for almost 20 years. Nais ko lamang pong iparating ang video na ito kay alias David, o si Elias Terao III, na kilala rin sa tawag na Junjun Terao. Kami po ni Junjun Terao ay magpinsang buo. Magpinsan po kaming buo. Ang kanyang nanay at ang aking nanay po ay magkapatid. Pares po kaming lumaki ni Junjun sa Naga City sa Cabarinesor. So kilalang kilala ko po siya mula ulo hanggang paa. Junjun or alias David, grabe naman ang kasinungalingan mo. During sa Senate hearing na ginanap ka makailan lang, nakuha mo pang magtago, nagmaskara ka pa, nagshades ka. Talagang tabon na tabon yung mukha mo. Pero sinabi mo na apo ka ni Pastor. Ba't ka nagtatago sa maskara? Ba't di mo ilantad yung tunay mong mukha? Wala ka nang hiya sa ginawa mo, di ba? Lahat ng mga sinabi mo sa Senate hearing, puro mga kasinungalingan. Ang dami-dami mong sinabing kasinungalingan. Number one, hindi ka cameraman. Bakit? Dahil ako mismo, nabilong ako sa production department, sa post-production, at kilala ko lahat ng mga cameraman during that year na sinasabi mo. Pinahawa ka nga lang talaga ng wire, pero hindi ka cameraman. Tsaka, yung sinabi mo, minaltrato ka, binartulina ka, binaboy ka, with all the paiyak-iyak pa, Junjun, kilala kita, madrama ba yadjud ka? Grabe ka drama imong kinabuhi sa tinuod lang. Dapat, Senator or Risa Ontiveros, tinanong mo muna siya, madam, o kung halimbawa totoo yung accusations niya na
binartulina, binaboy siya. Bakit? Anong ginawa niya? Hindi ba reasonable yung sinabi niya na sinabi niya lang na nakipag-text siya sa isang TV reporter sa ibang station, napagalitan siya kahit hindi na siya naging cameraman at nilagay siya sa Bartolina? Gawa-gawa lang yun. Ang totoo, marami siyang ginawang kalaswaan sa loob ng kingdom. Kami po kasi mga full-time workers, missionary workers ng Kingdom of Jesus Christ, tinuturuan po kami ni Pastor na mamuhay na mayroong dignidad, both men and women. Kaya sa kingdom, makikita nyo ang mga dignified men and women. Bawal na bawal po sa isang full-time miracle worker ang gumawa ng mga makabundong gawain. Hindi ko na dito isabi, mga kapatid, sapagkat di nyo ito masisikmura. Gawain ba yun ng isang full-time miracle worker? Dapat sinabi mo ang totoo kung anong ginawa mo. Ngayon ang tanong ko sa'yo, Junjun, magkano, ano ang kapalit para magsinungaling ka? Sa taong tumulong sa'yo, sa taong pinakain ka, binihisan ka, pinag-aral ka, lahat ibinigay. Bakit ganun ang mga sinabi mo against kay Pastor? Na noon, mga bata pa lang tayo sa paglilingkod, grabe ang dedication mo. Grabe ang commitment mo. Siyempre na tayo dadaan ng kapagsubukan. Para nga tayo ay ma-purify, ma-sanctify, at ma-declare na totoong mga sons and daughters sa loob ng kaharian. Nag-full-time miracle worker tayo, di ba? Pumasok tayo sa full-time ministry. Ako personally, I went full-time, not expecting anything in return. Hindi ako nag-expect ng kahit anong kapalit dahil ang aking mission ay makatulong sa gawain. Yung fundraising, hindi naman yan isolated lang na sa atin lang natin, tayo lang gumagawa niyan. Diyan lahat ng mga simbahan, lahat ng organizations, meron silang iba't ibang kapamaraanan para sa kanilang fundraising. Bakit? Di ba kahit nung nasa elementary ka, nagtitinda ka rin nga ng kahit ano-ano, di ba? Para may pambaon. Dito sa kingdom, kaya nga tayo pumasok as worker para makatulong tayo sa gawain ng Ama, makatulong tayo kay Pastor. At ang lahat ng ito, fundraising, lahat na pupunta ito sa magandang gawain. Hindi sa kung ano-anong bagay lang. Alam mo, Junjun, sana may natitira pang kahit kaunting konsensya sa'yo. Sabihin ko lang, no? Dahil ginawa mo ito sa taong napakabuti, hindi ko lang ito na-share sa'yo noon. Pero merong instance noon na nag-serve ako kay Pastor during one of his lunch meal. Ang bungad agad sa akin ni Pastor, ikaw ang kanyang kinamusta. Noon pa yun. Tanong niya kung kumusta na daw ikaw ang pinsan ko na pinag-aral niya sa Maynila. Masaya si Pastor at proud siya na pinag-aral ka niya. Pero ito ang kapalit ng kabutihan ni Pastor. Ang gawan mo siya ng kwento. Accusations na hindi naman totoo, Junjun. Nalala mo nung lumabas ka? Andito sa akin ang mga conversation natin. Nagpapatulong ka sa akin na makabalik ka sa kingdom. Sabi mo pa sa akin, tulungan mo ako, Net. Gusto kong makabalik sa kingdom. Gusto ko ulit maging full-time worker. Kasi ang buhay nandyan sa loob ng kingdom. O andito, ipopost ko lahat ng conversation natin. Junjun, alam mo sa sarili mo, ever since pa, mga liliit pa tayo, suwail ka nga bata. Bisag imong mama o papa mo, hilak manggani sa katigasan ng ulo mo. Kasi na maniniwala sa'yo. Kung may natitira pang konsensya dyan sa loob mo, kahit katiting, bawiin mo lahat ng sinabi mo kay Pastor. Sabihin mo lang kung anong totoo.
magabagin ka sana ng konsensya mo na sa kada pagtulog mo, kung makonsensya ka dahil ginawan mo ng masama ang tao na kumupkup sa'yo, nagpakain, binihisan ka, pinag-aral ka, binigyan ka ng maganda sanang kabukasan dito sa kingdom, pero itong lahat nawala dahil sa kagagawan mo rin. Choice mo yan, di ba? Choice mo magpakademonyo, choice mo gawin ko anong kalooban mo, choice mo na hindi magpasubmit sa kingdom. Pero sayang, Junjun, kasi madadami mga mahal mo sa kinabuhi ni mo, mga mahal mo sa kinabuhi. Ang grasya na sana, may pagkakaloobin sana sa kanila, pinagkait